Ba't ganun? Parang may amoy pusit. Si Dimsi Mayla, amoy pusit. Ate Shak, ate Ne, pasalubong sa akin ni Baak. Sana all. Buti pa si Dimsi, may pasalubong. Ako wala. Mas mahal mo naman ata si Dimsi kaysa sa akin. Kakalimutan ba kita? Siyempre, meron. Guray kabit, RG5 wala di para kanya. Bak! Kapay, pala na Sika, nagluloko ka. Pag may timomit medical man ni Emma, panggulo ka nga talaga. Moment. Si Kamit, ang angawin ka lang, di ka naman, nag-walk out ka. Takit di kasi ang awawin, pag silosan mo tao. Para kasi lang nga ba, nag-agselos kan? Apay si kayo ni Eman? Madibay, ngam, didiskartsak pa lang. Dakaw kayo ng panggulo. Jaya, kahit mo nga mapasagot agad ni Emma. Una, pabaytan agad ng mga iba kay na kanya na. Sige, tulungan ka. Ngayon, ilibre na ano ka. Wow, naong problema dyan. Oray na ihal daw ka para sa TV, basta mapasagot ko na Emma. Unang mata Wow, pinyata dalam. Atay, pasarabok kini Dimse. Ang baglang dainot-inutin na nga si Dain. Sana all. Kay ikanyak nga yung pasarabaw. Lakayang kan, nagsapol ka pa iti pasarabong. Tsaka mumti ka ako ay mon, dati nakin mon. Oray mo na din siya, kaya aja yun. Lakayin angim, ubing-ubing pa yung iti panunot na. So, ang pinakim na aday. Sa bagay, oray ka na yung pagtripan ni Dimse, at damal kayo maasim kanya na. Hoy, JR, oray dati luklo kanamit kas di nga kadimonyo launay. Sana all. Unlatan, simpot kitib ka mo. Singa Rod, mapanak ka da Dimse. Sumurutak, umulak ko kuha kita oy. Tanga Rod eh. JR, sakto orta ni Dimse. Dimse! Tapi Baak, Nababansa ni Apo ini Titoy Arubayan nyo Naka-eglas ka pa eh. ate Ya, walang pakialaman ng trip Pil na pil mo pa nga talaga nga isuot ata eglas ngayon lawak kanya ma. Sika, nagluko ka talaga. Apay yaman ay. Inla kong ti 500 kanya kat eglas. Sagwa 150 malang giili. Apay, madi kamit pinilit nga gatange ma. Tsaka baba maajin, inyinom tamit lagi naglakwak kanya. Napay niya tadalam. Pasarabok kanya, mambagla nga da pang sidam. Sana all. Nya matata. Dry nga po say, kang angot mo. Jaya. Thank you. Maglangin na nalagip na. Dimsey, pag bait lang prito na ata, nung masubram, kumait ata. Dimse, binit tan, bakit kanya ni Baka? Api prito 5, kagasto sa pimantika. Isa-usaw ko lang at sisukan Kulay nga pinag-ngiw-ngiwat atan Dimsey, apay noang. Awang tinakulbag kanya Baak. So nawan ti masidam, mabaling ka agsida ti goma. Nagtaro kang Baak, pi masisida tuguma. Kidamit kanya mo ano kahit mo nga sidain. Total, napigsamol na ti tamam. May GR tinapik siya tama na. Napigpig sa tamang Dimse, ipaspasa man yung kanya ko. Nagtal na kayo man, tanawan lugi, parehas kayo nga natinaon. Tara ka Baak. Woy, natino kayo, no nakaturog. Bak, na may alam na eh. Sungad. Nagpig sa pinakot na kanya matang babae. Pigsa talaga pinagangong nataw. Ura lang busi-busi nga ragong nataw. Nabungot ka ni Baak. My loves, Payang-pang, papanamanain. wala. Gusto lang kitang makita. Namiss kasi kita. Ilang araw ka kayang wala. Apo, para talual daw lang nga madita nagkita. Paasa ka naman kasi. Paalam mo, balikan ka lang. Tapos aabutin ka pala ng 3 araw. Baka na babae na, di na pala na. Babae kayo pagbagam JR. Subukan mong mababae ba? Chichinalasin ko yung pagmumukha nun. Naguyong.
Apo, na-delay lang ti pinagawid ko. Nagano ti naibagbaga mo. Eh bakit hindi ka man lang tumawag or nag-chat? Tapos hindi ka pa nagre-reply sa mga message ko. Nakapsot nga ti signal din na panakmanang. Dami mong rason. Mayla, bantay mong maigi ang boyfriend mo. Bakit naman, Kuya Palanet? Tignan mo kasi pagmumukha ni Baak. Bakit? Anong meron sa mukha ni Baak? Kita ang gawin na lang nga. Yung tipong hindi pa kayo naghihiwalay, may sumasalo na. Saw-saw umit JR. Ay nako, Palanet. Kahit nagbagtit si Baak, laba ko neto. Di ba, my loves? Uy, sana all. Siyempre may one and only ampang ko naman. Nagsuot naman ka tinanimalin. Sos, kaya naman ating ampang. My loves, malapit na birthday mo ah. Anong handa mo? Aji nga ti problema. Awan panganda ako. Nagimas tuming amin tagpasyal. Yan, gala ka kasi ng gala. Minsan lang naman sa isang taon, no? Minsan sa isang taon o minsan sa isang buwan? Anong gusto mong regalo sa birthday mo? Ang Mama Jane. Wala talaga. Ano yung sinasabi niya, Mayla? Huwag ka na magtanong, kuya. Sa aming dalawa na lang ni my loves ko yun. Ang barda ko mamutin. Barbarang kita kasut ni Mercedes ko. Ba't ganun? Parang may amoy pusit. Itim si Mayla, amoy pusit. Ate Shak, ate Nate, pasalubong sa akin ni Baak. Sana all. Buti pa si Dimsi, may pasalubong. Ako wala. Mas mahal mo naman ata si Dimsi kaysa sa akin. Kakalimutan ba kita? Siyempre, meron. Maguray kabit, RG5 wala di para kanya. Sana Ay, all. ganun ba? My love, samahan mo ako sa bukid. Tignan ko nga kung pwede na magpatanim. O sige, tara. Yan, anang ataman na rabi din tagiduwan. Palan kaya, mapanda ka ng taltalaw. Malay mo nga, sa bali arami din daw. Siguro, green-minded ka nga talaga. Marax J lang, green-minded kagadaan. Saka o pagkala mo dyan, manyaman tirami din da. At tapos yun, bigyan din tagawid ang mutain. Apay din baga ni Baak nagbingay ta? Adda, tatay bago kami may ito, yung baga na dyan. Ate Nate. Tapos duduwa ka peraso mo. Agyamang ka, tanik kang kapay. So, katitan Punay kang dimsay. Padim kayat, ibabawi ka ata. Ulatan. Naghihimot mo tayo nga taon. Ayos. Naman si Dakpang Manuel Dawon. Kaso, magganti bagas ko.